Magandang buhay, mabuting tao. Tayo matuto kay Binibining Ayson. Akin pong ibabahagi sa inyo kung paano gamitin ang Google Meet Attendance. Ayan. Kinakailangan po muna nating i-install Meet Attendance. At kapag na-install na po ito, ay pag pumunta po tayo sa Google Meet, ay automatic po nalalabas itong dialog box na may nakalagay na class list. Ayan. Class list. Ngayon po, ayan, so may nakapasok po na estudyante. Makatutulong po ang Google Meet Attendance sa ating mga guro kung sino sa ating mga estudyante ang nag-join sa Google Meet, kung anong oras sila nag-join, at kung anong oras sila nag-out. Jobert Consunji has left the meeting. So, si Sir Jobert po, nag-left siya ng 10:59 a.m. Pinag-usapan namin ni Sir Jobert na mag-out siya sa Google Meet para ipakita sa attendance kung anong oras siya nag-out. Sa dialog box, click po ang HTML para ma-download po natin ang Google Meet Attendance. Ayan. So, hintayin lang po natin. Ito na po, na-download na po natin ang ating daily attendance report ngayong September 22, 2020. Ayan. So, ang summary po, dahil isa lang po ang student na nag-join, gusto lang po natin ipakita kung anong oras nag-join at kung anong oras siya nag-out. Ayan. So, kada box po, equivalent to 1 minute. So, nag-start po ang ating meeting ng 10:51. Ayan. So, ang kulay green po na ito na naka-highlight, yun po ang ating magiging basihan. So, 10:51, 52, 53. 10:53 po, nag-join si student, si Jobert Consunji, at nag-out po siya ng 55, 56, 57, 58. 10:59, kasi wala na siya dito sa 10:59. 10:58, nasa Google Meet pa siya. 10:59 siya nag-out, tapos natapos po ang meeting ng 11 o'clock. So, pinakita dito, yung length of meet niya ay 9 minutes. Ayan. So, pinakita lang po natin kung paano po ginagamit ang Google Meet Attendance at kung paano pinapakita yung time of join at saka time of na nag-out ang estudyante. At dito po nagtatapos ang ating Google Meet Attendance tutorial. Sana po may natutunan po kayo. Happy learning, keep safe, and God bless po.